Welcome to the BTMS Portal Navigation Training. The BTMS or Bus Transport Management System is an online portal used in viewing uploaded transactions by the device. Details can be viewed every 15 minutes of transactions occurrence. Summary of transactions can also be easily viewed in the portal. Details can be generated into Excel file for reconciliation and operators analysis. Introducing the AFPI transaction flow. Level 0, ang ating beep card ang pangunahing bagay na kinakailangan sa mga transaksyon. Level 1, ang device o ang acceptance bus validator ang siyang nagpoproseso ng ating transaksyon. Level 3, sa ating BTMS or Bus Transport Management System, dito natin makikita ang mga transaksyon na in-upload ng ating devices. Dito rin natin makikita ang real-time na galaw ng mga naprosesong transactions na kung saan every 15 minutes, ito ay nag-a-update. Level 4, ang CCH or Central Clearinghouse ang siyang nagva-validate ng mga transactions at dito pumapasok ang cutoff nating 11 PM. Gamitin ang link na aming ibinahagi at makikita natin ang Welcome to Elastic na page na kung saan ilalagay ang mga ibinahaging credentials, ang username at ang password. Pagkatapos natin mag-login, makikita natin ang Operators Dashboard. Loading Detailed. Kapag tayo ay may loading devices, dito natin makikita ang mga detalye ng ating loading transactions. Transport Detailed. Dito naman natin makikita ang mga usage transactions o ang konsumo ng mga pasahero kada transaction. Transport Summary. Makikita natin dito ang summary ng transaction per vehicle and per fare type. Kung ito ay standard na pamasahe o kung ito ay galing sa mga discounted na pasahero. Date Filtering. First step, i-click o pindutin ang maliit na kalendaryo na nasa kanang itaas ng ating dashboard. Second step, i-click o pindutin ang absolute at piliin ang saklaw na petsa na gusto mong makita. Halimbawa, kung gusto nating makita ang kabuoang transaksyon noong September 1, 2021, kinakailangan nating piliin ang September 1, 2021 na may oras na 000, pindutin ang Now, at pagkatapos piliin ang September 2, 2021 na may oras ding 000. Huwag kalimutang i-click o pindutin ang update pagkatapos pumili ng petsa. Ito ang itsura ng loading detailed na dashboard. Makikita natin dito ang mga details ng transaksyon tulad ng terminal ID, upload date, CAN or beep card number, PTC, at ang pinakamahalaga ay ang fare amount. Para mas madali natin itong suriin, pwede natin itong i-export para makapag-generate ng Excel file. I-click lamang ang export icon na nasa kaliwang itaas ng transaction details. Ito naman ang itsura ng transport detail na dashboard. Makikita natin dito ang mga detalye ng transaksyon tulad ng terminal ID, upload date, CAN or beep card number, PTC, at ang pinakamahalaga ay ang fare amount and fare type. Dito rin natin makikita kung ito ay beep o cash transactions. Gamitin lamang na basihan ang payment type na kung saan nakalagay ang beep or cash na classification. Para mas madali rin natin itong suriin, pwede rin natin itong i-export para makapag-generate ng Excel file. I-click lamang ang export icon na nasa kaliwang itaas ng transaction details. Ang transport summary na dashboard ay para lamang ito sa ginamitan ng beep card at ito ay nahahati sa dalawang table. Una, ang summary per vehicle at per fare type. Dito natin makikita kung ilan ang bilang at kabuuang pamasahe ng mga pasahero na discounted at hindi per vehicle ID. Pangalawa, ang summary per vehicle. Makikita dito ang kabuuang bilang at pamasahe ng mga pasahero na sumakay sa nasabing jeep or bus. Para mas madali natin itong suriin, pwede natin itong i-export para makapag-generate ng Excel file. I-click lamang ang export icon na nasa kaliwang itaas ng transaction details. Kung kayo ay may mga katanungan sa paggamit ng BTMS portal, ipadala lamang ito sa mga emails na ibinahagi para matugunan at maaksyonan ito agad. Maraming salamat po!